Ang pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Normal po ba yung nasasampal ka ng mister mo pag galit siya? Hello po mga kabisyo. Call and tits. At sa mga tagapakinig po ng mga katas ng nakalipas. Ako po si Kyla ng Project 4 Quezon City. Hiwalay po ako sa asawa kong si Jude. May dalawa po kaming anak. Noong una sinubukan po naming ayusin. Pero parang nade-depress na po ako. Di ko na talaga kaya. Di po siya nagbabago eh. Babaero, sabungero, lasinggero, tas nananakit pa nga po. At dito na nga nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. People say that you're no good. Five little monkey, Humpy Dumpy. Mama called the doctor and the doctor said, Sir, bilang kontat mali ba kayo nakatutulog? na kayo. Hoy! Hala, si Papa, Kuya John, yung galit na si Papa. Papa. Papa, bakit po nako ka nagagalit? Mali ba kayong tutulog? Kuya John, Wala ba kayong pasok bukas? Kuya John, ano daw sabi? Hindi ko yung maintindihan eh. Five little monkey, Humpy Dumpy. Mama called the doctor and the doctor said. Ano ang mama nyo? Ha? Si Mama po, Ay, ayan na po, Mama. Mama. Pagising mo yung mama. Anong pagkain? Ha? Gutom na ako. Edwin, bakit lasing ka na naman umuwi? Ay, mas magtaka ka kung hindi ako lasing umuwi dito. Maya ka sa mga bata, huwag ka muna kasal. Muntik Tamaan si John! Edwin, ano ba? Gusto mo ba talaga ng gulo? Muntik tamaan yung dalawang bata! Busi ka ba? Busi! Huwag mo ganyan na ginagawa. Ha? Sisigaw-sigawan mo ako? Ha? Sisigawan mo ako? Ha? Tama na po! Bitawan niyo ako! Huwag kayo mag-alam! Doon kayo sa kwarto! Doon kayo sa kwarto! Mama! John, hindi! Ang ko na ngayon! Mama! Malis kayo dito! Malis kayo! Malis kayo! Edwin! Ano, ha? Yabang ka na, ha? May pinagmamayabang mo, ha? Ano pinagmamayabang mo? Ha? Ano? Ha? Ay, ko! Isigaw-sigaw mo ako, ha? Wala kang pagkain pagdating ko dito, ha? Alam mo, gutom na gutom ako, kaling akong sabong. Tama na po yan.
Ha? Hindi tama na eh. Hindi ko na ulit. Hindi ulitin? Ha? Palagi mo lang ako inaganyan, ha? Papasusin mo ko, ha? Tama na! Ha? Papasusin mo ko? Ha? Gusto mo ng ganito? Ha? Ayoko na! Ayoko na! Punong-puno na ako sa'yo! Ganto ka na lang palagi! Ayoko na! Ayoko na! Hindi ko na kaya to! Lumayas ka! Eh, paano kung di ako lalaya sa'yo, ha? Lumayas ka! Dahil tatawagan ko na yung barangay! Akala mo, pinaganda ko tong araw na to. Sabi ko, pag sinaktan mo ako ulit, nakaredy na yung mga tanod. Pabarangay talaga kitang kapal na mukha mo. Pati mga bata idadamay mo, ha? Mama! May tao po sa labas, Mama! Ako si Kapitan. Bakit sa kapitan niya napunta? Ako si Kapitan. Kap, tulungan niyo po ako. Kap! Huwag kayong mga alam, Kapitan ka lang. Hoy, Kapitan nga ako dito sa barangay, ha? Huwag yung... sige, pasok ka dito, ha? Kim, Tanod Kim. Kap! Tanod Kim. Ako yung barangay secretary. Magja-jot down kasi ako, Mars. Hello po, ako po, patakbo pa lang po ako nakagawad. Ambisyosa. Ang layo pa ng barangay election. Pero syempre nagpapabango na ako. Kaya ginagaling ako pag tinawag ni Kap, punta agad. Sino po huliin? Ano nangyari dito, ha? Kap! Hindi, ikaw! Yung biktima! Ito po yung asawa ko. Ba't ba kayo nito, ha? Pinato niya po yung bote sa mga anak ko. Tapos ito po yung sakal. O, kita niyo po, bumakat yung sakal. Ano? Nagkagoiter po ako dahil sa sakal niya. Grabe naman. Maniniwala na sana ako kasi nakakaguiter ba yung sakal? Yung iba nga gusto magpasakal eh. Akin ka lang. Kap, ganun ka ba? Ganun ka Oo, ganun ako. Bakit? Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! Oh, Kap, sino ba huliin yung babae? Bitawan niyo ako! Yung Bitawan babae niyo! lalaki! Siyempre yung lalaki. Hawakan mo. Oh, hawak ko na po yung babae! Sorry, Kap. Galing pa kong buhol ka. Madam, huwag kang maingay. Hoy, Sano, huliin mo na yan. Takpin mo na. Bitawan niyo ako! Halika dito, Bitawan ha? niyo ako! Ikaw ang kapal na mukha mo, sinasaktan mo yung pamilya mo, ha? Tandaan mo! Tandaan mo, tatakbo ako kagawad, alalahanin mo ako, ha? Sa eleksyon! Walang ikialam. Mag-asawa. Anong gusto mo sabihin sa asawa? Paano ko namin ito palayasin? Kuhanin niyo na po yan! Kuhanin niyo na po yan dahil napakawalang yan niya po! Sinasaktan niya kami ng pamilya ko! Bitawan niyo ako! Umalis ka na dito, Edwin! Huwag ka naman laban. Alam mo na mangyayari pag manglaban ka. Jun ba yung pakala mo? Mali pala. Sabi ko. Jun! Ako si Jun! Ako si Jun! Umalis ka na, Jun! Kap ko na mo yung tagal naman eh! Ano ba hinihintay Kasi may pag-uusapan kayo. Kaya nga kami nandito para... Sa barangay na po yun! Di niyo ba alam yun? Ayusin nga. Kaya Gusto mo tagal mo ba? lumayos. Ayaw na. Di na po! Ayaw na. Ano gusto niya ayusin? Sinakal na nga, nagkagoiter na nga ako, oh! Huwag kawawa. Sige. Ako naman. Pagmamayabang talaga yung goiter niya. Sige na. Kap, ang tagal naman! Ano ba iniintay niyo? Yung mga kapitbahay nakatingin na! Palayasin ko na to. Butante nito eh. Sayang. Sige na nga. Tara na. Bitawan niyo ako. Umalis ka na dito, John! Umalis ka na! Baba! Mula noon ay hindi na po talaga nagparamdam si Jude. Wala na akong balita sa kanya. In fairness, pinatahimik niya po ang buhay naming mag-iina. Makalipas po ang halos 2 taon ay nakilala ko naman po si Edwin. Ito na talaga si Edwin. Isa po siyang tricycle driver. O diba, yan po ang patunay. Mabait, masipag,
hindi ka banguhan at hindi rin kagwapuhan. Pero, tanggap niya po ako at mahal na mahal niya ang aking mga anak na parang kanya. At yun po ang pinaka-importante sa akin. Andiyan na si Papa. Andiyan na si Five Papa little Edwin. monkey, Humpy Dumpy. Hi, Mama mga called the anak! doctor and the doctor said, Papa, makikanta ka po sa amin kasi yung dati namin Papa KJ. 1, 2, 3. Five little monkey, Humpty Dumpy. Mama Man- called the doctor and the doctor said, the quick brown fox jump over the lazy dog. Ow, ow, ow. How the Carabao? Di ba tutin baktin? No! Papa, nagugutom na kami. Papa, favorite ka Papa kita. Ako rin, Papa. Sana Opo. ikaw na lang talaga yung Papa Tama namin. po, sana kahit may manligaw kay Mama, ikaw pa rin piliin niya. Siyempre wala naman liligaw sa nanay niyo. Madami dahil po, ako hindi na. niya lang pinapaalam. Ano, magsisilos na ba ako? Ha? Grabe talaga yung mama niyo, pero sige lang. Maganda po kasi si Mama. Kaya ang swerte ko sa mama niyo. Opo, kaya wag po patanga-tanga at palabugbog ha, kasi ganyan po yung ex ni Mama ko. Na barangay po. Ganyan po yung Papa namin. Sinasaktan Opo. niya lang si Mama. Tsaka Papa Ed, o tama po, paano yung suntok ko, Kuya Junjun ni Papa dati? Uy, Junjun, hindi ganyan ang... Dapat iganon mo, i-close mo yung kamao mo, ganyan. Tapos ganyan. Ganyan. Five little monkeys, Humpty Dumpy. At saka Papa Edwin. Ay, Papa Edwin. Dati hindi nagpapasalubong yung papa namin kaya hiniwalay ni Mama. Asan yung pasalubong mo? Si Pen, dito yung mga binili ko para Ito sa yung meat play mo yan. Ayun. Hindi na play sauce yan. Kaya pala malagkit. Malaki na talaga, Chichi. Papa, asan na ang tagal? Jinjin. Ginajaming mo kami pa rin. Andyan na nga ang binili ko yung Paris na paborito nyo. Ano kami manginginom? Ay, Siyempre- kay Diwata yun mo binili. Trending yun, Papa. Yan. Kay Diwata Paris. Hindi. Kay Utlong Paris. Magkasamang cellphone. May cellphone na, may charger. Papa, salamat talaga, Papa. Ayan na yung nanay nyo. Ay, mahal. Mahal ko. Mahal. Andito Alika na, na. ready na yung hapunan. May dala akong Paris pa. Handa mo na para makakain Sige. tayo lahat, ha? Let's go na, mga bata. Masaya ko at nag-aaral yung mga bata. Ay, oo, alam mo ba si Jinjin top 2 siya, tapos si Junjun top 1 at ilalaban siya sa kabilang section. Talaga? Salamat sa pagpapaaral sa mga anak ko ha. Alam mo, hindi ko alam kung wala ka. Mahal, sinabi ko naman paano sa'yo. na kami? Mahal na mahal kita, pati yung mga anak natin. Salamat. Anak natin, ha? Salamat. Mahal, tanggap mo ko. Sino ba yun nasa labas? Ba't parang may motor? Oo nga, may na-expect ka ba? Wala. Ay, mga kumpare ko naman, di naman ako umiinom. Tsaka gabi na kong lalamove yan. Tignan natin, tignan ko muna. Sige, mahal ah. Magandang gabi. Oy! Ikaw pala yan. Jude! Mahal, may bisita ka. Mahal, sino? Jude! Anong ginagawa mo dito? Baka magwawala ka dito, ha? Yung mga anak ko tahimik ng buhay namin. Umalis ka dito, kung hindi, tatawag ulit ako ng barangay. Relax ka lang, mahal. Paano ko magre-relax? Mahal, yun yung Kayla, nanakit sa amin ng pamilya ko. Kayla.
andito ako pero hindi naman ako manggugulo eh. Gusto ko lang talaga makita yung mga bata. Ang galing mo talagang umarte, umalis ka na. Pag isang hakbang mo pa, tatawag na ako ng pulis. Pulis na yung tatawagin ko. Mahal, wag ka nang mang-iskandalo dyan. Mahal, hindi ako, mahal, ako po yung nagsaskandalo. Mahal, alalahanin mo, binubugbog ako niyan. Mahal, sino makakampihan mo? Siyempre ikaw, mahal. Pare, kumari ba, malis ka na lang muna para wala ng gulo. Di naman ako manggugulo eh. Gusto ko lang talaga makita yung anak natin. Baka pwede naman. Hindi pwede. Mahal, wag mo Pwede ko ba silang Mahal, hiramin? hindi pwede. Umalis ka na. Bago naman ako eh. Gusto ko lang makita yung mga anak ko. Mahal. Paalisin mo na yun. Natatakot ako. Mahal, lalamig yung kamay ko. Mahal, Brad, medyo na-trauma kasi ito, bumabalik mahal yung ko. trauma ko, mahal. Na-trauma, kiss kita ka, na-trauma ka. Pasok ka, Jude. Mahal, ang igat mo, mahal. Pwede maglagot. Brad, hindi ka pa handang harapin ng aking may bahay, kaya respeto lang, Brad, ha? Ako wala naman akong problema, tatay ka ng mga anak nyo. Pero parang anak na rin turing ko sa kanila. Ayokong may mangyari masama sa kanila. Alam ko naman eh. Gusto ko lang sila makita. Sige na, pagbigyan mo na ako. Mahal, anong desisyon natin, mahal? Ayoko eh. Ikaw magdesisyon. Ikaw ang lalaki. Brad, sa ngayon medyo gabi na rin. Next time na lang, ha? Wag naman ng ganitong oras kasi mga bata may pasok pa bukas. Sige. Pero sana, pagbigyan niyo ako. Pagdating ng panahon. Kayla. Papasok na ako sa loob, Edwin. Ikaw na makipag-usap dyan. Mama, sino yung napunta? Sige na, Brad. Malis ka na, Brad. Pasensya na. Nabigla po ako na nagpakita ulit si Jude. Pero alam ko naman na mangyayari talaga yon kasi tatay yun ng mga anak ko eh. Subalit isang araw po, hindi siya nakontento. Nagbalik ulit siya. Mag-isa. Habang walang tao sa bahay. Jude, anong ginagawa mo dito? Jude, tatawag ako ng polis. Sandali. Wala akong ginagawang masama. Ayan, may pera akong bibigay. Huwag ka muna para. pumasok. Sige, dito lang ako sa pintuan. Ayan, para sa mga bata. Pang-aral nila kung anong... Jude. Patawarin mo na ako. Natrauma ako sa mga ginawa mo sa akin. Alam ko yung kasalanan ko. Wala kayong kasalanan ko sa'yo at sa mga bata. Kaya bumabawi ako. Gusto ko makabawi. Gusto ko magbalikan tayo. Ha? Gusto kong balikan mo. Alam mo ba yung sinasabi mo? Oo. Sigurado ako kasi... Paano si Edwin? Iwan mo na siya. Sa akin ka na. Diba akin ka naman talaga? Akin ka naman talaga, diba? Akin ka naman talaga, diba? Miss kita. Miss ko na to. Jude! Paano mukha mo? Kala mo makukuha mo ko sa ganyan mo, ha? Hindi na ako! Umalis ka dito. Hindi mo ba nagustuhan? Isa pa. Parang gusto. Pero ayoko na. Umalis ka dito. Tatawag ako ng barangay. Umalis ka na dito. Jude, umalis ka na. Teka lang. Sige na. Pagbigyan mo na ako, magbalikan tayo. Ayoko. Masaya na kami. Hindi na kita kailangan. Tsaka kawawa naman si Edwin. Siya yung nagpakita sa akin ng tunay na pagmamahal. Kumpara sa'yo na walang kwentang ama na nanakit pa. Umalis ka na. Habang hindi pa ako sumisigaw ng malakas. Sisigaw ako. Alis na nga eh. Sisigaw ako. Isa! Alis na nga eh. Isa! Ayoko na! Umalis ka na! Alis! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love
sake!